Inilunsad po ng lokal na pamahalaan ng Bayambang naman ang Project NINIA or Navigating Ideas, Nurturing Aspirations at isang livelihood skills training program para sa mga mag-aaral ng Alternative Learning System or ALSA. Layon po ng programa na palawakin ang kaalaman at kasanayan ng ALS learners upang mabigyan sila ng mas magandang oportunidad sa pangkahahanap buhay. Binigyang din po ng proyekto ang karampatang pagsasanay na mahubog ang kakayahan ng mga mag-aaral na makatutulong sa paghahanap buhay. Sa 3 araw na pagsasanay, tinuruan po ang mga kalahok ng paggawa ng mga produktong maaaring pagkakitaan gaya ng handicraft at pagkain. Kabilang dito pang paggawa ng liquid detergent, pamunas, mga pagkain tulad ng kimchi at bangus deboning, kabilang ang talakayan ukol sa financial literacy at marketing strategy. Ang proyekto ay inaasahang magbibigay ng daan sa mas mataas na kumpiyansa at kakayahan ng ALS learners upang makamit ang hangaring umunlad at mas maging produktibo. IFM News. IFM News. IFM News.